So what's up mga kalolo doms, tapos na naman ang ating weekend. So siyempre wala naman tayong gagawin, balik tayo sa city. Pero anyway, ngayon share ko sa inyo yung aking compost bin, tsaka kung paano ko i-maintain yung aking vermicompost. Okay, ito na, puno na yung ating kitchen waste. So lalagyan na natin doon sa ating compost bin. So, bago ko ilagay yan, explain ko muna kung bakit ako ano yung pagkakaiba ng compost bin tsaka itong vermicompost natin at compost bin. Ito, syempre obviously may butas tsaka may bulate. Ang compost bin, wala siyang kabutas-butas, sealed yan. At walang bulate syempre. Kasi, ang compost bin natin, pagka nabulok yung ating kitchen waste, nag-generate ng heat, which is ayaw ng mga bulate yun. Kaya karamihan sa mga nakikita ko na nabasa ng mga forum na sa mga bubulate na nagbe-vermicompost, nag-aalisan yung bulate nila. So isa reason kasi nun, umiinit yung kanilang bin, tapos nag-overfeeding sila, tsaka yung nagiging sobrang moisture. So, isa rin sa mga pamamaraan ko para hindi uminit to, naglagay ako ng ganito, yung insulation. Kasi pag summer dito pumapasok yung araw. So, para hindi mainitan to, naglagay tayo ng ganyan, insulation. Isa mga tip yan para hindi maglabasan ng ating. Lagyan na natin itong ating waste. Siyempre, ang kitchen waste natin, ayun yung tinatawag nating nitrogen. Siyempre, kung may nitrogen ka, dapat may carbon ka. Ayun yung shredded paper natin. Okay, bubuksan natin yung ating compost bin. So, dyan. Siyempre, yan medyo na-process na yan, pre-compost na yan, malamig na yan. Nung isang araw kasi kumuha na ako dyan pampakain sa bulate. Ngayon maglalagay tayo ng fresh na kitchen waste. Syempre kailangan maglagay ng carbon para hindi maging mabasa yung ating sobrang basa yung ating compost, tsaka para hindi rin siya mamaho. Kasi ang compost bin pag nasobrahan sa nitrogen, mamamaho yan. Ang nitrogen yung kitchen waste natin na dapat babalansin natin, yung nilalagay natin dito. Dito yung mga bawal na katulad ng sinasabi sa mga bawal sa bulate, katulad nung matataas sa acid, yung lemon. Tapos kung may mga bread, pwede rito yun kasi mabe-breakdown niya na yun bago pa natin ilagay dun sa bulate. Kaya mas prepare ko na dito muna siya pre-compost para mas marami akong mapapakain sa bulate. Mix lang natin, hayaan lang na dagdagan pa ulit natin ng carbon. Yan for sure, pagbalik natin mga after 3 days lang or 1 week, magiging kulay at mako-compost din yan, magiging parang ganito rin yan, kulay itim kasi baga na breakdown na siya. So ngayon tabunan muna natin ng mga na-finish na natin kasi iinit yan. Pag uminit yan, mas mabilis siya mag-breakdown. At syempre, tapos
mas gusto ng bulate yung ganun, yung tapos na siyang uminit. At kasi yung mga ganyan, hanggat hindi siya nabe-breakdown, hindi rin kinakain ng bulate yan. Hinahayaan pa nila magbulok yan bago nila kainin. Kaya dito, yun yung trabaho nung compost bin natin. I-pre-compost na siya nang hindi nababother yung bulate ron sa init. Kasi hindi na siya iinit. Okay, yun lang. Babalikan lang natin yan after a week. Tingnan natin yung temperature niya para pakita ko sa inyo kung anong pinakamataas na init niya. Ayan, check naman natin yung temperature nung nilagay ko kahapon na kitchen waste. Dapat ngayon medyo uminit na yun eh. Uy! Nice. Natin nyo may mga tumubong mycelium. Yung white na yan, good bacteria yan, mycelium yan. So ngayon check natin yung temperature ng part na to. Ito ako naglagay. Ayan, 34, 35, 37, no? Now, sige, may init na. Diba? Compare dito sa itong kabila, ito yung dan na to eh. So, laki ng differential, 27, 29 lang. Diba? Yung ganun kainit, aalisan na ng bulate yun. Yun yung advantage na hiwalay yung bin natin. So ayan, meron ding kahit lemon, nilalagay ko na rito. Ang lemon na yan, kinakaayawan ng bulate yan kasi maasid. Pero dyan, mabubulok na yan. Kaya pag nilipat ko na yan sa pagkain nila, yun nila iwasan yan. Diba? Ang gagawin ko dyan, mag-harvest muna tayo nung ipapakain natin sa bulate. Kasi ito, na-process na to. Kumbaga, tapos na yung ano niya, stage nung pagko-compost niya. Kaya kanina kumuha tayo nung finish na na-compost na. Yan yung papakain na natin yung sa bulate. So, dahil malamig na yan eh. Oh, 28 na oh. Kasi minsan yung compost, minsan pumapalo ng 35, 37 degrees Celsius. Which is ayaw nila yun, sobrang init. Ayaw nila ng sobrang moisture at sobrang init. So yan. Nilalagyan din natin na ito. Isang araw naglagay ako rito nung napanis na sinaing. Wala na siya. Yan lang, yan na nilalagay ko karami kasi ayaw ko rin ma-overfeed yung ating bulate. Maganda yung kabilang side lang muna. Itong part lang na to ang lagyan natin para meron silang ayaw dito sa part na to or uminit pa, hindi sila alis sa bin mo, lilipat lang sila dito sa much cooler na area. Yan lang, basahin lang natin siya ng kaunti lang. Tapos takpan natin para kasi mas active sila pagka mas madilim. So dahil yung takip natin may tumatagos na liwanag dyan eh. So minsan ayaw nilang, hindi sila nagiging masipag pag maliwanag. So yun yung purpose ng paper natin, para makatago sila sa liwanag. Okay? So ngayon papakita ko sa inyo yung kung ba't ko pinipre-compost pa, kasi tignan nyo yung mga bulate natin nung isang gabi naglagay ako dyan ng finish compost na. So, tignan natin. Ayan, may nakalabas agad. Ayan o.
Nandiyan na agad sila. Kung makikita mo. Makita nyo ba? Yan o. Nakalabas na sila. So, ayan o. Active na active sila. Oo, dami. Ayan o. Di ba? Makita mo, ayan o. Titikitan agad sila o, di ba? Saya-saya nila o. Sabi, piyesta, may bagong pagkain. Ganyan sila ka-active. Pagka pre-compost na, pinupuntahan agad nila. Ayan o. Oh, buhay na buhay, di ba? Yan yung technique. Kaya ako sila pinipre-compost muna. Di ba? Happy lahat. So, yun yung isa sa mga magandang ginawa ko noon. Kaya sila bumilis magpadami at mabilis silang mag-produce ng vermicast at magpadami.